At last we're here aiming to Lugan. Salam, peace. Welcome to our channel. Ayun na, may mga noodles. Cup noodles, ha? Excited magkapi. Pwede na. Pero may lalaki kami, ma'am. Dito ako sa isip at tamaan ng aircon, ha? Saan ka? Dito. Ilan dito? Tatlo na dito, ma'am. Tatlo dito. Sige, tatlo kayo. Sa matamaan ng aircon. Ay, pwede man, magdagdag tayo isa dito, oh. Gawin na lang natin 4. Beshi. Meron man din doon, baka tatlo din. Di ba para tatlo dito? Tatlo. Yung isa. Dito, ma'am. Isa dito. Actually dyan, So dito kang, ay dito oh, Ay, ani. tatlo lang din. 6. Kasya tayo lahat dito. Dito lang ako. Sa Hindi ba? baba. Sino yun? Alisin natin. Kaya dito tayo para kay si Ma'am Irene lang sa itaas. Hindi, ma'am. Sino ma'am siya pa man? Kasya tayo dito, 6 lang tayo, babae. Saan sila? Dito. Bakit doon naman? Mas maganda dito. Mas maganda dito. Maganda dito. Beshi, mag-add na tayo sa baba siguro ba? Nagkape muna kami bago matulog. Naman. Bigyan naman. Oh. Since ito kasi malaking bigyan bunga. May meron pa lang 8. Mahaba. Meron. Pamain, cup noodles. Pamain po. Ito na lang sa akin. Piling ko sobra lang kasi siya sa ganitong baso. Tama lang yan siya dyan sa'yo. Tama Dapat lang malaki yan. yung... Nalaga? Malaki. Kasi malaki yung... Hindi ka na namba, copy ko, madakal sa kanin for ganito. Yeah. So dapat...
subscribe. Ano pala? Hindi ko alam ano doon na, oh. Mga salvation. The more daw na mas marami yung mga mata niya, the more na maganda siya. It's my first time to see that kind of creature. Oh, talaga? Yeah. Ikaw? Kita na ako. Sa school dati may ganyan. Nang hahabol Ngayon ko lang ng mga bata. Ma'am Rhymes. Kinder kami, may ganyan sa school. Nahabol ang mga bata. Yeah, wala kaming ganyan. Mga bahay ng Donya. Doon na pala dito, no? Mainit. Please subscribe. Welcome po. Saan tayo? Sa front. Why not? Ay, ma'am, sa unahan. Para ano kayo? Bidang bidang. Saan ito? Ano ba? Natanong ako sa kanila. Ilan tayo park, ma'am? Park. Ako ang pangalan si One Week. 1 week. Kaya nga, sabi ni Sir si One Week. Sabi ni Sir nakita. Sabi ni Please subscribe. Apa? Kumaamo. Sa bulim ko. Sabi niya, Mami, no. No. No touch. Ganyan siya, No Mom. touch them ba? Sabi, no touch daw. Hindi ko daw siya hawakan. Sabi ko, paliguan kita. No. Umi. Ganun siya. Nasa Esperanza na sila. Hindi naman kaya alam man nila. Lagi sa sulan. Please subscribe. Sabi nila na isulat.